Hi guys! Welcome back to my channel. So today mag-unbox tayo ng Trezor Model T. So open na natin. So ito guys, pag bumili kayo sa akin ito yung makukuha nyo. So naka-sealed siya. Yan. Then pagkuha mo, mayroon siyang thank you card actually. And dito, pag in-scan mo yung barcode, nandito yung tutorial kung paano gamitin itong Trezor. Okay, so buksan na natin here. So, paano nalaman pag original yung Trezor? First, kailangan made in EU. Ayan, kung nakikita mo. Ayan, here. So, walang made in China nito. So, pag may nakita made in China, medyo kabahan ka na. So, ayan. So, ayan siya. So, here. Anyway, ang daming nagtatanong sa akin kung ano yung nire-recommend ko pag bumibili ng Trezor. Ang nire-recommend ko, if gagamitin nyo lang sa Axie, I recommend the Model 1. Bakit Model 1? Kasi yung Model 1, first, very reasonable yung price. Hindi siya ganun kamahal. Then, magiging protected pa yung Axie mo or yung investment mo. Ang disadvantage naman ng Model 1, if nag-invest ka talaga sa Axie or sa cryptocurrency, some coins hindi siya supported. Okay? So, kapag naman sa Model T ang kinuha mo, which is this one, most of, or lahat ng coins supported niya. Or yung mga magiging future na currency sa cryptocurrency, supported niya. So, yun siya. Then, ano pa bang mga natatanong sa akin? Yeah. May nagtanong din sa akin if yung Model 1 ba is pwede sa cellphone. Based sa research ko, hindi siya pwede. Ang pwede lang is this one, Model T. Gagamitin mo siya via Kiwi. Okay? So, yun siya. So, meron siyang magnetic pala. Ayan, here. So, may nagtanong sa akin kung pag bumili ba siya ng silicone, magagamit pa yung magnetic. So, try natin. Oops. Yep. So, ito yung magnetic niya. Yep. Mag-work pa din. Okay? Bakit may ganito? This one, ginagamit siya pag gusto niyo siyang itago sa mga sa mga sekretong place. Ayan, pwede mo siya doon itago. So, ayan. So, nag-work siya. Ano pa? Nagtatanong sa akin if this one's comes with the warranty. Yes, nagbibigay ako ng warranty 1 year. Yung warranty ko sa Trezor. And if nagkaroon ng problema, padala mo lang sa akin, then papaayos natin. Okay? So, yan. Before that, kailangan pala makita nyo if sealed siya. Ayan. So, yan. Meron siya dapat na ganito. Ayan. Yan. Yan siya. So, that's it. Yun siya, guys. Now, if you have question, comment mo lang sa comment section, then pipilitin kong sagutin lahat. Diba? Okay, so that's it. Thank you for watching. Thank you guys.